In this video, we will create a Christmas card using watercolor. Gumamit ako ng clipboard para mas maging stable yung paglalagyan ng watercolor paper. And then masking tape naman para magkakaroon ng margin yung idodrawing ko na design for Christmas card. Sa lahat ng design na gagawin ko for today, isa lang ang shape na napili ko, which is bilog. Yan. So, habang basa pa yung paint mo, pwede mo siyang i-mix with other colors. At the same time, hayaan mo lang na mag-flow yung water niya at mag-mix yung kulay. It will give you a texture effect or blending na ang ganda lang. Check natin later kapag natuyo siya. Para ma-achieve yung kulay na medyo dark lang, hindi sobrang tingkad or sobrang loud ng kulay, dinadagdagan ko siya ng light brown, hindi ng itim. More of brown siya compared sa black para hindi naman ma-overpower yung kulay natin. As you can see, yung tatlong corners natin, pinilit ko talaga na magkaroon siya ng kulay kasi siya yung magbibigay ng shape, solid shape dun sa Christmas tree na gusto kong maging design niya as an output. Pag maraming spaces, lagyan lang ng dots. Same process lang ulit para sa ating card number 2. Lalagyan ng masking tape para maging stable siya. Then, 3 masking tape naman para makabuo ng triangle. Para sa pagpili ko ng colors, inisip ko lang na i-mix yung design ng same shade. For example, dito sa ginagawa ko ngayon, warm yung napili ko. So, more of orange or brown or yellow. I-mix ko na lang sila. Alam nyo ba before, kapag nagwa-watercolor ako at nasangge ng brush, yung basa na part at nagmix siya sa kabilang kulay, naiinis ako kasi parang feeling ko nasira na yung kulay niya. Pero alam mo yun, pagka pala tinignan mo siya nang natuyo siya tapos nagmix yung kulay, ang ganda niya palang tingnan. Would you believe na isa to sa mga ways para mabawasan yung feeling of pagiging perfectionist? Kasi kahit na mag-mix yung kulay sa iba, parang ang ganda pala ng kalalabasan. So, sunod nun, pag gumagawa ako ng artwork, okay na sa akin kahit mag-mix sila. This time, kulay green naman.
Hello sa mga mahilig sa green! Yung green, hinaluan ko ng brown. So, ang lumabas na kulay niya, parang olive. Ginagawa ko lang light or dark. Doon ko lang siya nilalaro. Pag sobra-sobra yung kulay sa gilid, pansinin nyo, kinukuha ko yung tubig papunta dun sa masking tape. Kasi pag hinayaan natin na mababad yung tubig sa gilid habang nandun siya sa paper, baka lumampas. Ay, ang target natin ay maging smooth lang yung mga design sa sides. This time, sa design na to, ang napili ko naman ay colors na naglilin towards cool. Ayan, combination ng blue, light blue, violet. Yan, yung mga cool colors. What I like most about using watercolor as my medium, sobrang tipid niyang gamitin. Would you believe na yung ginagamit kong pangkulay, yan pa yung mga natira dun sa color palette niya. As in, hindi ko siya hinuhugasan. Kasi nababasa rin naman eh. Then, sa susunod na gagamitin ko siya, nagkakaroon pa rin ng silbi or use yung mga natirang kulay dun sa palette. See? Sobrang tipid. Nung hinaluan ko ito ng violet, parang masyadong matingkad or ang loud tignan nung violet na kulay. Pero dahil magkaka-same or iisang linyahan lang sila ng kulay, di naman siya naging alangan. Okay, second to the last na tayo. Oh, kita mo yun? Napansin mo ba yun? Na iginilid ko pa yung color palette. Kasi, natatamaan siya ng kamay ko eh. Kaya ako naman siya nilagay sa kanan kasi nga right-handed ako.
At kung ilalagay ko naman yung color palette sa left, masyadong mahaba yung tatawirin ng kamay ko. May tendency na tumulo yung tubig dun sa paper natin. Masisira yung design. Uy! Hello, dahon! Alam nyo ba, sobrang tagal na sa akin ng watercolor na yan. Ang brand niyan, Koi Watercolor. Tapos nung una, ang ganda-ganda kasi niya, halos ayaw kong gamitin. Tapos palagi ko pang nililinis yung palette. Tapos, sa sobrang ganda niya, wala rin akong nagagawa kasi nga ayaw kong gamitin eh. Pero ayan, nag-enjoy na ako. Palagi ko siyang ginagamit. So, ikaw na may bagong watercolor dyan, gamitin na yan! And here is our last Christmas card. Akalain mo yun, 2 shapes lang yung ginamit natin for these designs. 6 na designs. Isang malaking triangle at sa loob niya, iba't ibang klase ng bilog. Diba, madali lang. Kayang-kaya mo din i-recreate yan. One of the things I like most when doing art projects like this, hindi ako nag-iisip. As in, ang focus ko lang ay mag-mix ng color at panatilihin na walang kung anong malalaglag na ibang kulay dun sa paper para syempre hindi siya magkalat or hindi masira yung design. Yun lang. Ang saya kasi nakaka-relax na yung isip mo nakafocus lang talaga dyan sa ginagawa mo. Some call it mindfulness and others call it mind relaxation. Oh my gosh! Malapit na tayo matapos! This is a very fulfilling part! Yes! Na-appreciate mo na ba yung reason kung bakit kailangan natin lagyan ng masking tape yung mga sides niya? Careful lang sa pagtanggal ng masking tape kasi minsan nasisira talaga yung paper eh. So, hanap ka lang ng ibang side para hindi na mas lumaki pa yung damage na magagawa niya. There you are!
Same process lang din yung gagawin natin sa iba pang mga cards. Make sure na yung design natin ay sobrang tuyo na siya talaga. Ito mukha talaga tong Christmas tree. Hintayin mo lang. Question. So, anong ginagawa ko sa mga masking tape na nagamit ko na? Minsan, nire-recycle ko siya. Pero minsan naman, tinatapan ko na lang din kasi hindi na siya magagamit eh. The moment na ginamit ko siya sa susunod na art project at ganyan yung gusto kong ma-achieve, ganyan ka-solid na line, mukhang hindi na siya magiging effective kasi kumbaga sa garter, lumuwag na yung ano, basta yun, lumuwag. Second to the last na. Nasira yung papel. Yes, last na to. Yes, last na. Meron na tayong triangle, meron na ding bilog. Dagdagan nga natin. Rectangle naman sa lines. Lastly, the Merry Christmas text. Ito na ang ating final output. Yay! Personalized cards you can give to your loved ones this coming Christmas.